Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tear! Uncle Tagol! And Tita Tanya Chinita. Nanghihingi po sa akin ng 10,000 pang down ng motor ang boyfriend ko. Sana all. Ibigyan ko ba? Bigye. Feel good morning po sa mga tagapakinig, pati subscriber na rin ng programang Mga katas ng nakalipas. tawagin nyo na lang po akong Darling Darling. ng Tagbilaran, Bohol. Pero nakabili na rin po kami ng bahay sa May Laguna. Ang akin pong katas ay, yun po yung nanghihingi ng motor ng pang-down. Yung ex ko si William. Ang kapal, pal. Baliw na baliw talaga ako sa kanya dati pa. Pero hindi niya po na-appreciate yung mga ginagawa ko para sa kanya. Bale, magkababata po kami sa Bohol. Ano ba? At dati pa, crush ko na siya. Hanggang isang araw, nanligaw sa akin. Siyempre, mana po sa inyo, Colentics, di ko papalampasin yun. Naging kami po ni William at umabot din ng 3 years. At dahil mahal na mahal ko po siya, kakayaman pero sugar mommy po ako sa kanya. Parang dati si Tita Tanya po. Namay mo pa talaga ako eh. Dati po akong cashier sa isang grocery at halos lahat ng sahod ko sa kanya na napupunta. Ganun po ako nabaliw kay William. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Nakakakilig naman yung mga sinasabi mo sa akin. Gang. Kiss ka. Sweet naman talaga ng dodong ko. Gang. Mahal kita, William. Mahalin kita, Gang. May pabor lang sana ako. May problema ka ba? Hinaan mo yung dagat. Dito tayo, banda. Sige. Yung mga barkada ko, mag-ride sila sa may Chocolate Hills, mubanunta ko ba? Sama ako. Oy, pwede ka naman mag-arkila dong. Ano ba? Mag-arkila? May sarili tang motor. Paano ka magkasarili ng motor? Kailangan ko lang ng pang-down. Kasi na kay pang-down, 10K lang ba? Saan may 10K na pang-down sa motor? Naku, Brand new ba? Brand new.
ako'y amigo na trabaho sa ano. Sa bagay, may bagong branch ng Suzuki dito ba sa Bohol? Diba yun dun ba? Kato. Sige na. Saan ako pala eh. magkuha ng 10K dong? Ang sweldo ko man, 12K. Ikaw na bahala, diya. Hiram-hiram kasi. Hati ba? Wala. Tunga. Tunga. Wala lagi. Tungi. Ikaw na bahala. Ikaw pa. Di mo kunin mo palangga eh. Love kunin mo, hindi. Love kita dong. Oo. Wag mo naman sinasabi na Kaya, di kita love. Love kita. Kaya lang, may... Sige. Ito na, Mahal na mahal kita eh. Abi ba? Hihugugma kita. Gigugma puti ka. Abi ba naku wala kay kwarta? Pag sinabi mo, alam mo naman, ikaw aking weakness. Mahal Gusto kita ko daw. saya. Ano nga? 10,000 ba yan? Basta, 10K. Tungagi Okay na ba yan? Panggas ba? Panggas, hindi mo pa nakuha wala yung na motor. Panggas. Pag makuha ang Magkano motor, bang 1 liter lang ang pakapin. Free ba? 1 liter lang. Hindi na ako makaabot sa chocolate sa 1 liter. Full tank ko. Yan, Ikaw na ang toka sa ano ba? Sa gas ba? Ako Hindi sa mo ko motor. love. Love Wala, kita di ko na mo palangga. 500. Oh, yeah, pwede na. Maka full tank ba yan ang motor? Pwede na yan, full tank. Ano ba bilhin mong motor? Atong ano lang siguro. Bergman lang. Okay, para ma-afford ba? Sige. Ha? Basta ako isakay mo pa. Oo, sundoon ta ka sa grocery. Sundoon ta ka. Talaga, dong? Ako bahala. Makita ng mga katrabaho ko na ako yung sunduin. Ha? Oo, pakita. Oo. Ihugugma talaga kita, dong. I Ihugugma, love puti you, ka. dong. At dito sa may payag. May kubo ba? Cottage. Sa dati ba? Pwede rin sa cottage dito. Kaso may nag-outing doon sa kabila eh. Sagdi na sila. Ngit-ngit na. Madilim na ba? Padilim na. Kala ko magngit-ngit ang papag. Sama na yan. Salamat ha. Dali. Brum, brum! Hindi lang po pang motor, pang gas din, pang helmet, pang bihis ng motor niya. Ako po ang hinihingian ni William. Accessories. Pati pagkain, pang kape. Minsan, yung sweldo ko kulang pa. Nagkanda utang-utang po ako sa cooperative para mabigay ko po yung luho niya. Pero, ano pong sinukli niya? Colteds! Ano yun? Boyet! Ana, Fe, Tonet, Carlo. Ang dami mo naman sinumbungan. Ritsuhin mo na yan. Nang babae siya! Tulad ng ginagawa ng mga nagmomotor, nagra-rides na yan ng babae. Hala! Parang si Asian Fuckboy. Tsaka si Carlo Salonga. Nang babae po. Buti na lang, bike lang. Nang babae po si William. Iba yung sinakay niya sa motor! Hindi ako. Maraming babae. Kalooy. Yung pamilya ko nga hindi ko naasikaso dahil lahat ng sweldo ko binibigay ko sa kanya. Tapos, ang babae siya. Kaya nakipag-iwalay po ako. Isa nag-ingon nga may babae ko gisakay. Wala. Hindi ko na kailangan ng ebidensya! Ha? Ako mismo yung nakakita. Ayoko mismo. Grabe makaya po sa'yo yung angkas Pinsan mo. mo to, pinsan! Pinsan! Sapakin mo nga kung pinsan mo. Sige, squarean nga kayo kung pinsan mo. Igagaw lagi. Pinsan gani. Igagaw. Huwag mo na akong utuin, William. Di mo na ako mauto. Sobra ka. Binigay ko sa'yo lahat. Ha?
Yung panload ng kapatid ko, ikaw ang sa'yo ko binibigay para may panload ka, para tawagan ako. Kailangan loadan pa kita. Ha? Pag susunduin mo ko at ihahatid, makikiusap pa ako. 7 yung out ko. Anong oras ka dumadating? Alas 9. Ako po yung magpapagas para sunduin at hayatid mo ko. Ha? Nagpalit ka ng tambutso, sino gumastos ako? Pag naplatan, ako pa yung magbabayad sa vulcanizing shop. Wala ka bang barya? Wala ka? Tapos na? Ano? Ano? Wala ka man lang sasabihin. Magsasorry. Wala naman akong magagawa eh. Ipasangin na William! Di ka man lang magpapasalamat sa mga nagawa ko sa'yo. Kung ayaw mo na, di wag. Alam ka, mamugos ko ni mo, pugsun, piliting kita. Sige, wala. Ganun lang? Kung ayaw mo, di wala na. Ganun lang, malaya ka talaga. Mga babae. Ang kati mo, parang umupok na lalaki. Malis ka sa harapan ko, malis ka. Ayoko na, William. Ayoko na. Hindi, wag. Ayoko na talaga. Problema ba rin ako na bahala ka. Mga lalaki, pare-pareho kayo! William! Matapos pong maghiwalay kami, Call and Tits, hulaan niyo po kung ilang taon ako nag-move on. Mangkanurulaan mo. Mali. Okay. 5 months? Sabi mo taon. Hindi. 1 year? 1 year. Mali. 2 years. Mali. 2 years and a half. Hindi po. 3 taon ako nag-move on, lintik. Ang tagal ah. Kaya nga eh. Girl, dapat di ganun. Mamaya na mag-advise. May kasama ka. Mamaya na mag-advise. 3 years? Oh. Kaya pumunta po ako ng Laguna. Guys, nabuang na good Sa guys. pinsan ko at doon ko nakilala ang isang afam. Again, doon ko nakilala ang isang afam na si Georgetown. 50s pa lang po siya at divorced na siya sa States. Gustuhan niya ako kasi gusto niya raw ng Pinay. Kaya, why not? Choknat. Ay, sa wakas. Pinsan, natuloy rin itong pag-uwi natin ng Bohol at maka-swimming na rin ako Nag-enjoy dito ka sa ba, Tita Trixie? Tagbilaran. Nag-enjoy talaga ako. Masalamat ka, binigay ko yung afam sa'yo. Kung hindi, akin sana yan. Ikaw maingay. Georgetown, are you okay? Oh yeah, I'm okay. Oh yeah. How's the Panglao Beach? Oh, it's very beautiful here. How about the sand? It's very beautiful. Yes. Hello, pabili po kayo ng sampagita. Bata, nasa dagat tayo. Pwede ba ano yung ibenta mo? Mga seashells on the seashore? Kasi po, nag-aaral po ako. Baka pwede tulungan niyo po ako. Bilihin niyo na po ito lahat. Ay, ayoko sa'yo. Ikaw yung sampagita, girl. Hindi, nanay ko po yun. Nanay mo ba yung mga babayaran ako sa'yo? Sige na nga. Bilhin niyo po. Okay. Thank you po. I'll give the kid the money. Ate, asawa niyo po yan. Yung matanda na na pano. What? Matanda na panot na kano. What are she talking about? Hi, baby girl. She's talking that she's saying that you're handsome and yes, Pogi. Hala, Thank you, Pokey. hala, madam, nagsisinungaling ka.
She said that you're so handsome Yeah. and you smell good. Oh yeah, oh and yeah. you look gorgeous and sexy and yummy. Oh yeah. Sige Thank you. na, bunso. And because of that, I'll give you $1,000. Thank you po. Papuntahin ko po dito yung iba ha. Walis ka na, bata! Sindikato. Sindikato ka talaga! Ingat tayo sa ganyan. Ay, nako. Ay, by the way, George Stone, you help me, please. I have to make buhat-buhat because it's very bigat-bigat. Okay, I will help Tita Trixie over there, huh? Georgeson, are you okay? Do you enjoy your stay here? Yes, I'll help her. I'll help her. I said I'll help her, okay? Oh, sino to? Ibang pangalan. Glenn Tunyakaw? Sino to? Hello? Hello? Musta? Papa na Ikaw kayo ba ka to, ba? William? Oo, ako na eh. Bakit ibang pangalan yung ginamit mo sa Facebook? Sa kaibigan ko yan. O bakit? Anong purpose ng pagtawag mo? Sorry, busy ako Nalaman ko na umuwi ka pala sa Bohol. Nasa kasi ako, nasa Grabe. Cebu ko sa Cebu naman ko nagpuyo. Grabe naman yung chismis. Ang bilis kumalat. At nakarating sa'yo ang tindi ng intel mo. Anong kailangan mo sa akin? Kasi hindi na... Magkita tayo. Pupunta ako ng Bohol. Uwi ako dyan. Magpa-scrap ko. Kita tayo. Namiss kita. William, gusto mo akong kitain? Oo. Mahal mo pa ako? Oo. Dapat din ako nag-asawa dito pero napilitan na lang ako kasi malis ka eh. William, ang kapal na mukha mo. Akala mo mauuto mo na naman ako, ha? Ha? William, may pamilya ka na. Pamilyadong tao ka na. Kapal na mukha mo tumawag. Ha? Sorry na. Sa iluan ako sa nangyari dati. Hindi na. Baka pwede na kayo. Nagsusorry ka kasi okay na ako. Ha? You do not deserve me at my best. Kasi nung pinaka-worst na parte ng buhay ko, na chapter ng buhay ko, nasan ka? Nagbababae ka, may angkas kang iba. Kaya deserve mo na hindi kita balikan. Alam mo, sana maloko ka ng asawa mo para makarma ka. Please, wag mo na akong tatawagan kung hindi. Ide-demanda kita, ibabarangay kita. Dahil ginugulo mo ko. O kaya isusumbong kita sa asawa mo. Darling! Yan ka na! Darling! Made me stronger by breaking Metro